Okay, my car auto scan once again. It's good to be back. Ano po? Meron kami dito na Pajero 3.5 6G75 6G74. So B6. Ang problema po nito ay yung injectors nagda-drop parang sa diesel. So may naiiwan na mula dun sa tangke, nagda-drop po yung pressure. So hard starting nangyayari, nagpalit na rin ng fuel pump. So we advise na magpalit ulit ng injectors kasi nilagyan namin ng fuel pressure test. So nagda-drop kinabukasan. So troubleshooting yung nangyayari dito. So nagpalit kami ng injectors. So kailangan buksan yung intake manifold. Ayan yung itsura niya, no, sa Pajero B6. So ito, nagpalit na kami ng 6 na injectors. Ito na, naikabit na yung bago. So ito yung pinagpalitan. So ito naman plug and play. So hindi na kailangan i-program, hindi katulad ng diesel na kailangan mo siyang i-program. So tingnan natin sa mga susunod na kabanata ano yung pagpapalit ng 6 na injectors. So hanggang dyan na lang po muna. Ano po? Okay, God bless.